1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
on music, take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Tulungan Tuesday! At ngayon nga talagang patuloy pa rin tayong nagbibigay ng salitang pagtutulungan, lalo na ngayong pandemya. At ngayong Tuesday morning, pag-uusapan natin ang salitang tulungan at kung paano ito nagkaroon ng malaking parte ngayong pandemya sa ating mga guests. At good morning, Shikikay! At kamusta ang iyong araw? Good morning, Kapsat. Siyempre, sinimulan mo na kaagad ng Yes. tulong. And naramdaman ko yan, pagpasok ko lang ng studio Oo. naramdaman ko na yung tulong natin kasi mga Car Rangers, anong ginagawa nyo kaninang nag-Facebook at Messenger outage nga na Oo sinasabi naman. nila. Ikaw, partner, kamusta naman? Ayun, okay pa rin at patuloy pa rin ay uplift, ay boost natin ang good vibes dahil ito, ang tambalang Sipaw ang nag-umapaw ang good vibes, ang tambalang Sipaw! Ako si Papa P ang magpapatuloy ng arangkada stories dito sa Luzon, Cordillera, buong Pilipinas at buong mundo. Siyempre, partner, kakikayan at kakulitan nyo rin tuwing agahan, Shakikay! At ito na nga talaga, no? Kahit patuloy tayo china-challenge ng mundo, ay patuloy pa rin tayo umarangkada. Yun nga, and the challenges doesn't just even stop elsewhere kung hindi minsan internal pa nga yung mga challenge Oo na naman. yan. And partner, aside from that, Yes. mga challenges ngayong pandemya, titingnan natin with one of our guest talakayan how they were able to help also SMEs, mga women, and also in our sector ng market natin. Yun, maganda yan at tingnan natin at napapanahon ang pag-usapan ng mga ganitong kaganapan. At dagdag pa natin ngayon sa mga youth leader ng ating Rotaract Club. Wow! Anong Rotaract Club ito? At magbibigay sila ng mga iba't ibang advocacy sa atin lalo na ngayong pandemya. Yun nga gusto ko yung partner kasi nga sabi mo nga, Yes. it's always our way to help each other and to our Rotaract na partner youth ito, no, na hindi Yes. pa rin sila tumitigil na tulungan ng youth, our future culture bearer. Ika Oo naman. At kapag sinabi kasi nating tulungan, anong mga napansin mo? Alam natin yan. Barangayan pa lang, marami ng pagtutulungan. Ano ang tumatak sa'yo na tulungan act na ginawa nila? Pinaka partner yung akin, yung lalo na yung Day Smart, I started very small. Yung pagtulong nila, akala nila maliit na bagay. Yes. Pero sobrang laki ng impact nito with other people and it becomes a halo effect. Diba? Ang daming gumagawa, sumusunod, ginagaya yung mga ganitong platform. Ikaw ba, partner? Anything nag-stand out sa'yo? Yes, naman. Parang napansin ko yung community pantry, tama ba? Ripple effect yung sasabi mo. Akin naman yung kay Christine Suarez. Yung isa sa mga naging guest natin na COVID survivor. At doon niya nakita yung help naman na 'di ba, ang mga nurses natin tinulungan siya para gumaling at payback naman niya ay siya naman ang nagbibigay naman ng food sa mga frontliners tulad ng nurses at doctors para sa kanila lalo na ngayong pandemya. Wow, ang sarap nun, partner, parang bigla akong nagutom. Yes, nagutom. Anong ulam-ulam ninyo? Comment nyo na din dyan. At ano ang mga napansin nyong pagtutulungan ngayong pandemya, mga Ka-Rangers? Siyempre, hindi pa kami tapos dyan, mga Car Rangers. Babalik kami para sa
iba pang updates and stories dito sa buong Yun. Luzon and the rest of the country. Kaya tumutok lang mga ka-Rangers dito sa tambalang nagumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! At ngayon nga talagang tulungan ang gagawin natin na magtutulungan. At isa na dito talaga, no, kahit ngayong pandemya, nakita natin kahit simpleng tao, ordinaryo, kahit nasa kahit anong status mo sa buhay, nandun pa rin ang pagtutulungan. At pagbibigay mo pa lang ng advice sa mga pamilya mo at kunyari, yung mga face mask mo, nakaganyan, sasabihin nila, ayusin mo yung face mask mo. Way na yun, pagtulungan din natin, tutulungan natin ang community to have ambag natin para sa ating community. Yun nga, partner. And napansin ko yan ngayon na mas naging open tayo sa ganito, no, partner. And if there was something that the pandemic have helped us, ito yun yung na-foster natin, yung pagtutulungan natin, either the smallest kind of it. Yung sabi mga partner, yung yung pagbibigay ng advice, and yung tulong kasi it doesn't necessarily have to be something that is materialistic or something that is big kaagad. And yun yung nakita natin ngayong pandemic, that people are really trying to go beyond their health nga naman. Yun, at ito na nga, tulungan ang ating pag-uusapan. At ngayong araw, dito sa Cordillera, ay talagang matutulungan natin ang ating mga nasa A6 category. Binuksan na po kahapon, kakapasok na balita kahapon po, na si Mayor Magalong, in-announce niya na po na magkakaroon po tayo ng kategorya ng A6 po yan. Wow, nakaka-excite yan, no? Dahil Mayor Benjamin Magalong announces the opening of vaccination to the rest of general population po. Baguio residents na 18 years old and above, starting ngayong araw. Wow na wow, no? At mga ka-Rangers, talagang nakita natin na umarangkada ang city government of Baguio. Dahil nauna na nga A1 hanggang A5, ngayon A6 na. Wow. At patuloy pa rin umarangkada at nagkaroon na po tayo ng 80% na sa senior citizen na vaccination na rate naman. Yes, ang saya nan, partner, because we've heard already the clamor of people na, bigyan na naman ng chance ang mga nasa A6 to be vaccinated, and nagawan nga natin ng paraan. Itutuloy-tuloy natin yan sa tulungan naman within La Trinidad area, mga car-invers, because starting yesterday, it's going to be a week-long vaccination schedule for everyone. And alam nyo ba, mga car-invers, we are able to cater 1,800 doses rather each day from each categories from A1 to A5. Just a friendly reminder, for today, Tuesday, yung first dose po is allotted for 500 dose, and 10:30 a.m. onwards naman is your second dose. Tomorrow, October 6, Wednesday, it will be again 1,800 for first dose. October 7. On Thursday naman, we have allotted for first dose and second dose, and also same on October 8, and that would be at BSU as well. And just a friendly reminder, no walk-in is allowed. Only those who were texted and who replied their confirmation will be accommodated only on their scheduled
period. So just be alert on the updated schedule posted in the Benguet State University or the La Trinidad City Municipal Facebook page. Wow! Talaga no, good news yan ngayong Tuesday morning. At nakita natin na ang dami nating pwedeng matulungan at talagang magbibigay ito ng resulta sa inaasam nating herd immunity. Naman, partner. And tama nga yung herd immunity natin is lumalawak na rin talaga. And we're hoping that for the rest of the other regions and provinces as well goes the same way. Yes, at excited na ako ngayong araw dahil sa ating guest talakayan. Oo. Naman, partner, kasi we wanted to empower everybody, not just women, but we also wanted to look into the sector of our marketry, diba? Yes, oo naman. At ngayon nga talagang ipapakilala na natin ang ating guest ngayong araw na to dahil pag-usapan natin, napapanahon, di ba, Shikikay, ang usaping mga market areas natin. Yes, of course, we have with us Miss Counselor Filian Wagan. Good morning! Good morning! Good morning to you. Good morning, Bajo. Good morning, RNJ. Magandang umaga. Nagpintas na aldaw. Yes, nagpintas kayo, Mat. Honor Counselor. Yan. So, kita naman natin, nasa labas si Counselor, but just giving us time para lang simulan natin yung umaga and pagtulong natin. Yes. Shikikay kasi live na live si Counselor talaga. Kahit nasa work area siya, patuloy pa at bigyan tayo ng time at oras na bigyan tayo ng fresh air outside. Kaya tama ba, Counselor? Nakalabas tayo. And we attended, of course, nag-attend tayo ng isang requiem ng ating one of our relatives, si Puresa Balagtay. And so we would want to also want to give more information dito nga sa palengke, dito nga sa nangyayari sa atin, sa konseho at sa syudad ng Baguio. Wow. And one... Opo, we're very excited as much as you are. Counselor, let's start muna. Paano ba tayo nagsimula bilang isang public servant? Tayo mga public servant kasi volunteer ako sa NGO. However, in 2009, my father was ending his term. Tapos, so in short, yung family at saka yung political party nila, sabi nila, pag hindi ka mag-raran, patakbuhin mo si Filian. And that started my walk with the public service in the city. Kaya nga, nakikita ko din na pwede nga pala tayong mag-serve maski na sa city. Pwede na tayong pwede tayong mag-serve as a public servant even in the city council. And it started that, but because we want to continue a legacy of good governance, a legacy of a responsible government, a legacy of a character city, which all would like us to be as an obedient citizen and a righteous government. That kind of legacy we would want to continue. Exactly. Those are the right words that we wanted to hear, Counselor. Sabi mo, there should be character in your legacy. Counselor, when you started, what was your primary advocacy? Of course, the primary advocacy that we have was a honest and a responsible good governance. Kasi nga, I came from a private institutions. I have been serving as a volunteer in the church. I have been serving even outside the country as a volunteer for public service, as a Christian missionary, as a community development worker. So I would want to bring this experience of serving the people with a heart. So yun yung advocacy ko, is really to serve with a heart. Hindi yung pupolitika ka lang kasi you would want to have a name, but it's because we would want to really extend service to people and service with a heart. So one of my advocacy at that time was yung heritage, the heritage, Dominican Heritage Hill. Kasi nga, inumpusa ng father ko when we were able to, they were able to put that in the name of the city. So aside from a good governance, we should
readapt or rehabilitate our history. So yun Yes. ang gustong-gusto ng taga Baguio ngayon, to bring back the old Baguio. And that was one of my advocacy when I started my public service. However, on my second term, which is this time, one of my advocacy was of course an education for all, and of course a market that is vibrant, a market that is fair and just, a market that will really serve our people. So yun Yeah. po yung advocacy ko for this term. And I'm glad that I was able to get that committee of market, trade, commerce, and industry and agriculture. At nakita ko din na in this way, we were able to serve. Yes naman, kitang-kita namin yung fire at passion niyo, Councilor Filian. At ito nga, nabanggit mo nga, Councilor, patungkol sa market. Iugnay na natin yan dahil napapanon at usap-usap po yan sa ating mga social media at sa ating sa community. Kamusta po ang sa ating market advocacy natin? Ano yung mga ginagawa nating mga plano patungkol nga rito? Papa P, alam mo, nung first time pa lang, first 2 months ko pa lang, ang ginawa namin is to monitor. Tapos nag-call kami ng isang consultation. Ito, in the consultation, nakita natin, number one, yung roving vendors pala, kalahati, wala silang permit. So ang nangyari, hindi na sila nabigyan ng permit. But we did not stop there. Kasi, after na hindi sila nabigyan ng permit, we were able to organize them. And we were able to organize them into associations. Ngayon, we have vendor associations registered with DOLE, registered with DTI, and they were able to join us sa mga other activities natin. Dito nga sa Session Road, may Session Road Market tayo, wherein the associations are helping. Yan yung mga ganyan. Ito, yung mga vendors sa mga parks, wala na silang wala nang close na yung mga parks, kaya they were able to do that. So ito naman, yun ang nagagawa natin. So we work with organizations, we work with like Soroptimist, we work with the barangays, tapos we were able to bring out these kinds of market sa Session Road. At saka isa pa, ang isang nagawa natin, di syempre, nung first kasi, nawawala yung mga tao. I mean, there are only minimal people in the market. So what we did was to do the market to home program. In the market to home, ang ginawa naman natin, yung mga vendors in the market, they were able to deliver sa mga homes. So in that way, we were able to bring lessen the people doon sa palengke. And then these vendors were bringing the goods of the market to the sa ating mga homes. And we thought it would be only for ECQ, pero the consumers wanted it. So until now, meron pa rin yan. Thirdly, yung nagawa din natin sa market, na-move natin sila sa barangay market day. Mga rolling market, rolling stores. So those are the things that we have been doing for the market. Ang dami na rin tayong ginawa, and we just passed yung 2021 ordinance on the uniform meat market stalls. Ang ibig sabihin noon, this meat market meat vendors now in the market will have a uniform standard which will follow environment, sanitation, at saka health standards. So those are the things that we think that we have contributed to our market. So yan, Papa. Yung gawin natin na we think we have done more. And then also sa atin, if you will go to the market now, mas malinis na kasi ini-implement na natin yung kanila every morning, every week dapat may clean up drive. Yes, Families now, yeah.
Opo, Ma'am Councilor Filian, ito nga nakita natin yung mga serbisyo na ginagawa niyo sa ating mga market vendors, sa assistance na binibigay ninyo at inyong committee. At ito nga, pag-usapan naman natin ang ating market modernization. Naging mainit na usapin ito sa ating community. Ano po ang advantage nito para sa ating mga kailian at dito sa syudad ng Baguio? Alam nyo, si Kira at saka Papa, ang kwan natin sa modernization, that is what advocacy. Why? Because nakikita natin na yung palengke natin, kailangan na-improve. Ako laking palengke. Noon, yung zoning natin, pag sinasabing meat market, sangkapupsable, as ganyan-ganyan. Through the nakita natin na hindi naman na-improve because of the pending cases, hindi siya na-improve sa structure. Secondly, nawala na yung zoning. So, chapsuy na ang itsura ng palengke natin. Hindi nakikita yung dati na if you want meat, you would be able to go to the meat section. Pero ngayon, hindi na nakikita yan. So we hope in this modernization, na-capture yun. I was part of the consultation of the design. I was part of the initial na discussion sa PPP. Pero I proposed a resolution which was to investigate sana yung PPP processes. So because of that, I have ceased to be participating. But I will be part of the implementation of that modernization. Mainit siya. Kasi parang ngayon, there are so many factions discussing the issues na wala pa naman yon. There are many misconceptions. So it has become a topic of great discussion without agreement, and we hope that it would just continue with the process until we find it. But I think it's not going to be done this time. Maybe it would be in the next term. Whoever will be there in the government will now continue that. Yes, Mama Filian, maganda tong usapin na to dahil napag-usapan natin ang mga ganitong mga bagay-bagay. At Ma'am Filian, paano niyo naman ina-handle ang inyong grupo at ang inyong committee naman sa mga, syempre marami tayong sides sa democratic country at maraming mga nagbibigay na hinaing at kanilang side patungkol nga sa ating market modernization. Paano niyo napapakinggan naman ang mga kanilang hinaing at side naman at paano niyo sila hina-handle? Ang kwan naman natin, I believe in a participatory government. Yes. Kaya, parati tayo sa konsultasyon. We have already, we have so many consultations at the beginning. We have believed that the voice of the people is supposed to be part of government. And so, in the process, we have always consulted our people. Sa design nga lang, we ask them to be there to give us a idea of what the design is. Pero, parate may complain. Hindi rin naman maiiwasan yan. It's a very democratic country. Ako naman, sa tingin ko, ganito, we just have to really assess and discern the heart of these people who are working for and pushing for this. Yun po yung nakikita natin na in a way, with the participation of our people, with the partnership of government and with non-government, that is the only way that we can do a very progressive market and something that is agreeable to all. Ako naman, ang sinasabi ko, hold your ballots. So, kasi nga, kung minsan tinitira na kami, hindi pa naman final. So I always tell them, you hold your bullets, it's not done yet. Yes. It's not a done deal. Kasi para sabi nila, done deal na mga yan. No, let it be that the process will go on. And let it be that we will know, we will wait until the time will come. Kasi ngayon, parang hindi naman pwedeng, there's so many cook into the soup, no? If many cooks in the soup, then it's gonna be destroyed. Or cook in the broth, and so many people, hindi rin mangyayari yon. But we have to actually, inaano ko na, okay, hold your bullets, let us wait
let us just go. Kasi yung under na napapansin ko kasi may sinasabi ako, kontra sila, kontra dito, kontra doon. So, what I could say is, hear what government is doing and then huwag naman kayo ko kontra na hindi pa natin nakita kung ano yon. Yun naman ang sa akin. Yes. Right. Ano, Papa P? At, Maganda nga P. Parang Filian. Oo naman, Papa P. Mama P, gano'n. Pwede din po yun. Gusto ko yun. Mama P and Papa P. Yes, Yan. baka sa susunod, tatakbo na po dito ako. Ayan, Papa P, tandem natin. Mapilian. Yes, tandem natin. Ma'am Filian, ito maganda naman yan po. kasi Yes, ma'am. Oo. Ma'am Filian, napag-usapan na natin ng market modernization. Talagang maraming nagsasabi na meron po advocacy about preserving yung mga history natin, historical places natin. Ano naman po ang inyong stand naman sa pagkakaibahan ng modernization at yung enhancement lang ng place? Alright. we have been enhancing the place kasi noon pa. Kaya nga may Block 3 tayo, may Block 4 tayo, in-enhance natin yung kinoveran natin yung old market. Yan po yung mga enhancement that has been been done. But until now, nakikita natin na kulang. It's not the kind of market that we need. Why I say that? Because I go around the Philippines. Kasi nga kami, tinitingnan natin ano ba yung naging improvement. And we could see that there are many markets that has improved themselves. Agoo lang, maganda na yung palengke nila. Dito sa Santo Domingo, dito lang sa ating lang, sa Ilocos, maganda na yung palengke. Meaning they have organized it, they have changed the structure, they have changed the zoning. Pero sa atin, na-enhance lang. Like we, patchi-patchi kasi yan. Hindi naman, yun yung enhancement. Number one, the volume has increased. Number two, the environment has to be addressed. Like for example, we should need a waste management control there now. Yung solid waste, yung liquid waste, lumaki na kasi yung palengke natin. It's not like when we were there in the 1970s kasi nga high school kami noon. Ako, baka hindi pa kayo naipanganak noon. So, hindi ho sapat sa aking patingin at saka sa other policy makers natin, hindi sapat po yung enhancement. Kailangan talagang ma-modernize natin. Yes. Exactly. Counselor, thank you for giving us an idea of this one and allowing people to also be inclusive, lalo na sa ating sector ng marketry. And lastly, Counselor, we wanted to discuss your specific platform in women. Why should we empower women nowadays? We have to empower women, number one, because the women have the basic unit is family. The family is the woman is the glue of the family. Women are now seen as a good pillar for all walks of life. Hindi gaya noon na pwede na yung lalaki lang nagtatrabaho, pero ngayon hindi na pwede. The woman has to be empowered, number one, by education, by experience. Kailangan i-empower natin. I have been in countries wherein the girl is not even made to go to school. Pero buti nga sa atin, ini-implement yung girls go to school. So, ang nakikita natin is we have to empower women in all, not only in profession, but also in parenting, good parenting. We need to show them so that we will have good generations. So empowering them is not only through putting them into careers, but also for them to balance career and also parenting. Kasi yun yung legacy natin for the next generation. Diba, Shifini? We have to really put our heart to our women. Number one, we have to really address the abuse of women. We have to really seriously consider the anti-trafficking of women, and of course, giving them opportunities and resources.
Yun sa akin. Kaya ako very active nga ako dito sa mga women na group like the Optimist International, the Episcopal Church Women, Tabangan, which is our yung group ng mga taga Bisao. These are small women groups that can really make a difference. Yes naman. Oo. At kitang-kita natin nga talagang kanina yung fire at passion niya sa mga advocacy na gusto ibigay ni Councilor Filian sa ating community. Right. At I hope na sana magkaroon pa rin ng maayos na usapin patungkol nga sa market modernization na yan. Right. At sana sa mga Karintians na nanonood na linawan din po kayo sa side at gustong ipahiwatig ng ating Councilor Filian sa Yes. modernization ng market. Ma'am Filian, yan, katandem. Ayun, may gusto po tayong pasalamatan? Yes, we would want, of course, to thank you, our host, and of course, we would want to also, I plan to continue my public service, and I want to thank, of course, our city now that has done much for this administration. And sana nga, pahirit din because we would want also to talk on agriculture kasi ako din kasi yung head ng agriculture. Sa next na kwan sana, bigyan ako ng next session. Yes. Yes. So that we can Yes. talk about agriculture. Opo. And I thank you so much, Papa P, Katandem, Chiquina, Yes. for being our host. And of course, for us na andito nga tayo to be Oo. able to lend a hand, and thank you so much. Yun, Yes. maraming salamat, Ma'am Filian. Yes po. Yes, have a great day, padayon po. Yes po. And Thank you God po. bless you. Yun. Thank you. Be safe. Yes po, always po. Ayun, talagang kitang-kita talaga natin, no? Talagang patuloy pa rin ang pag-arangkada ng ating mga public servant Yes. ngayong pandemya. Ikaw, ano naman ang inyong nalinawan na mga talagang kuro-kuro at kaganapan dito sa syudad ng Baguio? Yun nga. Sa tingin ko, partner, no, we just have to find balance on each of the scenario. Yes. And we assess kasi, which is for the betterment of both parties. Hindi lang kasi dapat we're falling in deaf ears because that's what we've heard from others. And with this representatives kasi, we are able to identify nga naman which is which. And sa mga car-rangers natin, your voice are certainly being heard. We just have to go through a process. And nakita kong napakalaking advantage niyan for putting standard and systems sa ating public market. So, let's just give it a try. There is nothing wrong of looking into modernization, but putting our culture and tradition infused to it naman. Yes, at kaugnay nga rito talagang participatory dapat. Meron dapat nakikinig din sa iba't ibang aspeto at side ng ating lipunan. Hindi lang isang side ang nagkakaroon ng tenga, kundi sa both sides or other four sides natin. Hindi lang dalawa, apat yan at maraming sides na dapat natin pinapakinggan. Yes, inclusivity yung gusto natin and good governance nga naman, no, partner. Yes. And syempre nakaka-excite pa, partner, kasi we started with our public Wow, servant oo. ngayong umaga. Syempre tutuloyan pa ba natin? Pwede na ba? Yes, oo Kasausan? naman. At patuloy pa rin at pinatunayan nito na talagang hindi kailangan na sa posisyon pero at pagiging youth leader ay mayroong pwedeng maibigay sa ating bayan. At ito na nga, tumatas balahibo ka Naman. Talagang karotarak to at makakausap natin ngayong umaga, back to back, no, public service at sa ating community, ang President ng Rotaract Club of South Baguio na si Sir Mark Anthony Alvar. Good morning! Ayan, so good morning po sa atin lahat, especially sa inyo dyan sa studio. And of course, sa lahat po ng nanonood ng Morning Balitaktakan. Wow, talagang kitang-kita talaga natin talagang yung vibes ng mga isang public servant. Ito na nga. Sir Mark, ikwento niyo naman konting brief sa ating mga manonood kung ano ang isang Rotaract Club. Ayan, so being part of the Rotaract Club po kasi is more on service to our community. So this is voluntary po and hindi po tayo nagkakaroon ng honoraria or sahod dito. We are volunteers in serving our community, especially pagdating sa mga events or mga hindi natin inaasahang mga disaster just like this, the pandemic. So marami po tayong mga projects and activities na ginagawa for our
fellow constituents po, especially here in the city of Baguio. Yun. At napansin ko talagang kabataan ang bumubuo Yes. ng Rotaract Club. Paano mo nahikayat nabuo itong grupo na ito, Sir Mark? Yes po. Ang Rotary Club of Baguio South po kasi is a organization of youth leaders. Actually po, almost all of the members of the Rotary Club of Baguio South is also sangguniang kabataan officials here in the city of Baguio. Wow. So, it started po na magkakaibigan kami, then napunta sa SK, until such time, yun nga po, nabuo ang Rotary Club of Baguio South. So, aside from our service from the SK, eto na rin po, dinagdagan na rin po namin yung paglilingkod namin sa community through the Rotary Club po natin. Exactly. And strengthening our government with youth leaders nga naman yung gusto nating maging platform right now, Sir Mark. Yes. And also, Sir Mark, I just wanted to ask naman, was there a chance na nahirapan kayo to recruit youth? Kasi nga, we're doing this as a free service. Yes po. To be honest po, medyo mahirap ang ating ginagawa po sa Rotary Club kasi syempre po, wala po tayong mga budget when it comes to the projects and activities of the youth. Kaya po, nagkakaroon po kami ng mga donation drives. And sometimes, yun nga po, hindi natin naiiwasan na yung mga activities and projects po natin nanggagaling po sa sarili naming bulsa. Then, another aspect po na napakahirap for now is yung mag-conduct ka ng project and activities na sinusunod natin yung mga protocols. Kasi yun nga, we need to think of the safety of each and every one, especially now in this pandemic period. So lahat po dapat ng mga projects and activities nakasunod po sa ating mga safety protocols po. Exactly, Sir Mark. And Sir Mark, discuss natin kasi meron akong narinig about one of your projects, nagbigay po tayo ng school pantry. Paano to? And paano nyo sinimulan, Sir Mark? Ayan po, itong school pantry project po natin ay nagsimula lamang po sa club po natin, which is yung iba po ay nanggaling pa po yung mga pera po sa sarili namin mga bulsa. So, for the past months po, we did school pantries in 3 barangays. So, number 1, we have the Pingat Barangay. Number 2, we have Upper the Subdivision Barangay. And number 3, Upper General Luna Barangay. So, nung nakita po natin to na naging successful, naging collaboration na po itong activity na to together with the Sangguniang Kabataan Federasyon ng Baguio. So nakapag-distribute po tayo ng mga school supplies sa ating mga fellow youth and children, especially now na pandemic, na nahihirapan po sila when it comes to their online classes, modulars, and the like. Then after which, nakita na rin po namin na dumadami na po ang mga nagdodonate ng mga school supplies from other private organizations and also our fellow Rotary clubs. So nadadagdagan po ang ating mga donations. Yes. So, ang mangyayari po for these coming months, magkakaroon po tayo ng mga series of school pantries na naman for the other barangays. So, we are tapping for barangays already po. We have the Dontogan Barangay, M. Rojas Barangay, Imelda Village Barangay, and Middle Quezon Hill Barangay. So, this will be done for the months of October and November. So, yun po, patuloy po tayo na nangangalap ng mga donations for the school supplies para sa ating mga kapwa youth and children. Yun, ang galing, no? At talagang, Sir Mark, parang napaaga ang pamasko natin para sa mga bata dahil sa mga school supply na inyong binibigay at school pantry na binubuo ninyo. At nabanggit mo nga na talagang tulungan ng fellow Rotaract, di ba, ang nangyayari. Maganda to na nandun yung tulungan talaga ngayong morning, kitang-kita natin sa grupo ng Rotaract Clubs of South Baguio. At napansin ko nga, may isa pa kayong proyekto patungkol nga sa environment. Ikwento naman natin yan, Sir Mark, at para maka-inspire din tayo sa mga kabataan na nanonood.
Yes, nakita nga naman po natin na during the past years, yun na medyo nag-degrade ang ating environment. Then, ang isa nga sa mga pinakamagandang na idulot ng pandemic, during the ECQ, lahat tayo nasa loob ng bahay, medyo gumanda ang quality ng ating air, ng environment. That is why ngayon na lumuwag na ang ating mga quarantine protocols, medyo nakakalabas na tayo. Nagkaroon po tayo ng project ng tree planting as part of the kick-off project ng Rotary Club of Baguio South last July 2021. So we have planned na magtanim ng mga puno in 3 different areas, namely, number 1 sa Botanical Garden, number 2 sa Irisan Dam Site Eco Park, and lastly sa Philippine Military Academy. So these projects were in partnership with the Sangguniang Kabataan Federasyon ng Baguio, Rotary Club of Baguio South, Baguio City Police Office, and of course, the Philippine Military Academy. So marami po tayong na itanim ng mga seedlings dito, ng mga pine trees, coffee seedlings, and the like. So this is in support of our environment na patuloy po natin tong i-rejuvenate. Kailangan po nating i-revitalize ang ating environment para sa mga susunod pang mga generations po natin. Exactly, sir. And tama ka nga, the quality of the air that we're breathing right now is better because there are people like you, your group, that help us plant more trees. Sir Mark, ito naman, I've also heard a share a meal project that you had pivoted the last, kailan ba yun, Sir Mark? And paano naging simula at sino yung mga natulungan natin? Ayan po ma'am, so last July 2021, nagkaroon din po tayo kasi ng Share a Meal Project. So this is part also of our kick-off project ng Rotary Club of Baguio South. So kung makikita po natin dito, nag-distribute po tayo ng mga food packs sa ating mga fellow less fortunate brothers and sisters along the Central Business District. So to be honest po, while distributing po, kahit sobrang init, sobrang nakakapagod, lahat po yon napawi dahil sa ngiti na nakita po namin sa bawat isa pong nabigyan namin ng mga food packs. To be honest po, nakakaiyak. Kasi meron pa po yung mga nakikita namin na nangangalap lang po ng pagkain sa mga basura. Pero syempre, nandun po kami na on the spot, binigyan po namin sila ng pagkain. So, medyo nakakaiyak. Medyo heartwarming po talaga para sa amin. Itong pamimigay ng mga food packs natin sa mga less fortunate po dito sa ating Central Business District. Especially sa Session Road, sa mga overpass, and of course sa Burnham Park. Wow naman, no? Talagang arangkada at nag-uumapaw ang kanilang pagtutulungan at tulong nila sa ating syudad ng Baguio. At nasabi nga ni Sir Mark, nakita natin yung emosyon at yung fire na gusto niyang ipahiwatig at ibigay sa ating community. At Sir Mark, at lalo na ngayong pandemya, ano maginawa ninyo na COVID response activities at project para sa ating bayan? Yes po, kasi nakikita rin po natin ang initiative ng ating government when it comes to the COVID-19 response. Siyempre tayo din mga kabataan, kailangan din natin gumawa ng paraan para makatulong sa ating gobyerno when it comes to the COVID-19 response. That's why nagpakalat po tayo ng mga information, education, and communication or the IEC materials pagdating sa ating COVID-19 vaccination. Especially sa mga stalls and Baguio constituents po natin sa Governor Park Road. Kasi doon nga po yung vaccination site sa SM City Baguio. That's why nagbigay po tayo ng mga IEC materials sa kanila para magkaroon po sila ng mga idea kung ano nga ba ang COVID-19 vaccination, ano ba ang mga benefits na makukuha natin dito, and of course, kung ano nga ba yung protection na maibibigay sa atin ng vaccination na ito.
Yes, ang ganda nun kasi yung pag-usad natin sa pagtulong ng edukasyon, Sir Mark, ay napakalaki ngayong pandemya. And also, Sir Mark, general question po sana, kasi marami nagtatanong paano ba maging parte ng Rotaract? Meron po bang requirements? May qualifications po ba? And kung gusto nilang sumali, anong barangay ba yung covered dapat? Or paano do we encourage the youth to be part of Rotaract South Baguio? Yes po. With regards to the membership po sa Rotary Club of Baguio South, actually nabago na po ang ating constitution and bylaws. Kung dati po ang Rotary po is may age limit. It is only for 18 to 30 years old. Now it is open from 18 years old and above. Wala na po siyang limit. Kapag 17 years old and below naman po, it is for the Interact Club naman po. So for us, 18 years old and above, you may join our club. Actually, wala naman pong qualification. Basta you are willing to become a volunteer, you are willing to serve our community, pasok ka na kaagad sa Rotary Club of Baguio South. So, eto po, ang cover po natin is buong Baguio. Wala naman po siyang limit. If you do belong to 128 barangays of Baguio City, pasok ka na rin po sa club. Now, you just have to fill up our membership form, which is posted po sa ating Facebook page ng Rotary Club of Baguio South. Just visit po www.facebook.com/Rotary Club of Baguio South. Makikita nyo po doon yung link and of course yung QR code po natin. Then you just fill up your membership form, then makakapasok ka na po as member of the Rotary Club of Baguio South. Wow wow. Nakaka-excite yung pagiging parte ng Rotary Club of Baguio South. At Sir Mark, may gusto po ba tayong pasalamatan at mga upcoming activities at events na gusto mong i-promote at sa mga manunod nating mga ka-Rangers? Ayan. So, first and foremost, gusto ko muna pong magpasalamat. Of course, sa bumubuo ng Morning Balitaktakan. Siyempre, dahil na-feature po ang aming club for this morning. And of course, we would like to thank the Rotary Club of Baguio South, ang aming sponsoring club, especially sa pag-sponsor sa aming mga projects and activities. And of course, I would like to thank also ang mga Rotary Clubs of Rotary International District 3790 sa pag-support din sa aming projects and activities. And now we do invite you po sa ating mga upcoming activities. Yun nga po nabanggit ko na kanina, ang mga school pantries po na gaganapin sa Dontogan Barangay, M. Rojas Barangay, Imelda Village Barangay, and Middle Quezon Hill Barangay. And of course, this coming October 23, 2021, we do hope na makasama po namin kayong lahat sa celebration po ng aming 3rd Charter Anniversary po. Hindi po man natin to ma-celebrate ng sama-sama, but we do hope na makasama po namin kayo virtually sa ating 3rd year Charter Anniversary ng Rotary Club of Baguio South. Yun po, maraming salamat. Yes, thank you very much, Sir Mark. At congratulations pala sa ating Rotaraka Club of Baguio South sa pagkapanalo. Tama po ba ng inyong kick-off video competition sa buong distrito ng Yes, 3790? Yes po. So nanalo po tayo ng kick-off project video competition. Champion po sa Rotary International District 370. So yun po yung pinagsama-sama mga activities po natin ng tree planting, plugging, ng COVID-19 vaccination, information dissemination, and of course yung Share a Meal project po natin. Yun po, maraming salamat po. Wow, talagang kitang-kita talaga natin yung mga resulta, yung mga ganitong pagiging kampiyon. Resulta ito ng inyong mga ginagawas para sa ating bayan. Padayon po and have a great day, Sir Mark Anthony Alvar, our President ng Rotary Club of South Baguio at sa inyong mga members nito. Congratulations. Congratulations, Yes and po. thank Maraming you, Sir salamat Mark. po. Morning. Yun. Wow na wow, Shikikay, dahil ngayong Tulungan Tuesday, nakita natin na kahit nasa anong edad, nasa kahit anong status ka, nasa posisyon ka man, youth leader ka man,
kaya mong tumulong. Yes, partner. And kasi sabi nga natin, yung tulong kasi it could be internal lang eh. Sa'yo lang muna hanggang it becomes a good voice of echoing towards others. Pero ikaw, Kapsat, you personally, when did it begun that you had the heart to help or tumulong sa ibang tao? Para sa akin na nagsimula ito nung panahon na mag-isa ko anak, di ba? I always ask God, lagi ko sinasabi na to, I always ask God bakit ako mag-isang anak, and I realize, yung pagtulong sa community ay naging parte para sa akin na marami pala akong pwedeng maging pamilya at kapatid sa pagtulong. At isa na dito, sa turning point ko kung sakali, yung pamilya ko. Every Christmas kasi, nagkakaroon kami ng community outreach program, at doon ko nakita na iba pala kapag galing sa root mo yung pagtulong sa pamilya mo. Doon ko na-realize na kung kaya ng nanay ko, kaya ng lolo ko, kaya ng ibang relative ko na tumulong, kaya ko din magbigay ng parte ko. At tinanong yung lolo ko, tatakbo ba daw kayo na sa election? Bakit ganun magbigay or community outreach? Sabi ng lolo ko, tumatak sa akin, hindi kailangan nasa posisyon ka para tumulong. Wow, doon tumatak na, kay Lolo Goding, hello po, I miss you so much. Ayan, sumegway na talaga. Kaya nga, partner, and that's a good philosophy for someone that has been nurtured and natured well by people that loves you. And partner, ako din, saludo ako sa'yo at sa lahat ng bumubuo ng Rotaract where you belong and where Sir Mark Anthony belong. Yes, of course. Kaya Sir Mark Anthony ng Rotaract Club of Baguio South at sa aming Rotaract din ng Rotaract Club of Metro Baguio. Yun, marami po tayo dito sa Baguio na nagtutulungan, mga Rotaract Club family. Ayan. Wow na wow ngayong Tulungan Tuesday. Marami pa tayong pag-uusapan, nakaganapan, balita. Mamaya sa morning balita mga ka-Rangers, at huwag na huwag pong bibitaw na dahil ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures.
Laban-laban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. SUV na sangkot sa isang aksidente. Nagkaroon at nakitaan ng lamang marijuana. Narito ang mainit na balita. Sa mga kakahuyan, sumampa ang SUV na ito sa Barangay Kalanan, Tabuk City, Kalinga matapos niyang masalpok ang kasalubong na motorsiklo noong Sabado. Nang usisain ng mga otoridad ang SUV, tumambad sa kanila ang 20 bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana. Nagkakalaga ito ng 2.4 million pesos. Hindi na mahanap sa lugar ang driver ng SUV. Sa initial na investigasyon, nangyari ang aksidente bandang alas 11 ng umaga noong Sabado. Kinain ng SUV ang kabilang linya ng kalsada kaya nabangga nito ang kasalubong na motorsiklo. Sa lakas ng banggaan, nahulog sa bangin na may lalim na 15 metro ang dalawang sasakyan.
Itinakbo sa pagamutan ang rider ng motorsiklo habang dali-dali namang tumakas ang driver ng SUV. Sa ngayon, hawak na ng pulisya ang ORCR ng SUV. Inaalam pa kung sino ang driver nito. Haharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 at reckless imprudence resulting to physical injury. Nasa mabuting kalagayan naman na ang rider ng motorsiklo. Hinuli naman ng nagsanib na puwersa ng pulisya at PDEA ang top 2 regional level ng Cordillera sa illegal na droga sa ikinasang bypass operation sa Abra. Nakilala itong si Jojo Fortuna Bringas, 25 anyos at residente ng Dolores, Abra. Nakuha mula kay Bringas ang isang pakete na naglalaman umano ng shabu. May bigat itong 1 gramo at nagkakalaga ng 6,800 pesos. Na-recover din ang budol money na ginamit sa transaksyon. Kakasuhan si Bringas ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. COVID-19 death sa Baguio ay aasahang bababa na. Narito ang detalye. Sa pagtatapos ng buwan ng Setyembre, naitala ang pinakamataas na death toll. Pumalo sa 136 ang mga namatay dahil sa COVID-19. Wala ito sa record high noong Abril na 85 at noong Mayo na 56. Pero unti-unti na raw ang pagbaba ng kaso. Siguro hopefully in 2 weeks, kasi naumpisan natin na bumaba yung ating R0, ito yung reproduction number, September 21, pero binavalidate pa namin kasi marami pang mga kulang, mga late release ng resulta, pero essentially bumaba yung ating reproduction number ng below 1.0 starting September 21. And if we will be able to sustain that trend for 14 days, we're hoping that siguro by October, a week after, siguro mga October 10 or second week of October, towards the end of the second week of October, we will already see a downtrend in our cases. Isa din sa mga naobserbahang pagbabago ang pagbaba ng mga bilang ng mga namamatay sa pagpasok ng Oktubre. Ito'y dahil sa pagdami na rin ng mga nababakunahan sa lungsod. Pero yung death natin talaga bumaba na. Dati nag-average tayo ng 8. Ngayon bumaba na siya ng 6 na death. Tuloy-tuloy yung ating vaccination. In fact, tinanggal na natin yung stabs. It's now open. Open na ngayon ang vaccination. Punta ka lang doon, pa-vaccinate ka. And we have more vaccines hopefully by November. Pero nananatiling punuan pa rin ang mga pagamutan dahil sa mga critical at severe cases. Mataas pa rin ang health utilization rate natin. Mataas pa rin. Pero ang maganda naman doon, maganda na yung sistema natin na meron tayong step-up facility, meron din tayong step-down facility. Nagkakaroon lang tayo ng problema sa oxygen, lalo-lalo na sa supply. Sa ngayon, binuksan na ang vaccination para sa general public sa lungsod mula 18 years old pataas. Ito'y paghahanda ng lungsod para maabot ang 70% herd immunity mula sa COVID-19. Charles Nicolimon para sa Luzon Head. Kripisyo ng mga guro sa gitna ng pandemya, kinilala. Narito ang balitang ibibida ni Randy Guzman. Naglalaban ngayon ng mga miyembro ng Alliance of Concerned Teachers ang karagdagang sahod para sa mga guro ng mga pampublikong paaralan. Dahil ito sa 87 days of extra work na nagugol sa preparasyon para sa distance learning. Sa noise barrage na kanilang isinagawa sa harap ng Civil Service Commission Head Office sa Quezon City noong September 30, iginiit ng ACT Party List na napagkasunduan nila noon kasama ang CSC, DepEd at Department of Budget and Management ang 25% overtime premium. Ayon naman sa DepEd, ang nasabing overtime pay ay hindi maaaring makuha sa mga in-excess na araw sa 220 maximum number of school days na nakapaloob sa Republic Act No. 7977 as amended by Republic Act 11480. Ang nasabing batas ay siyang basihan ng mga nagpapalawig sa school calendar o araw ng pasukan. Sa online press briefing, sinabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na hindi sila sumasang-ayon sa ahensya sa interpretasyon sa batas. Sa akin naman siguro,
leave it to the division office kasi I am in the administration. I am in the administerial position. So, hindi ko pwedeng sagutin yung mga tanong na kung ano man yung standang DepEd, doon din po ako. Dinagdag naman ng DepEd na nakatanggap na ng buwanang sahod ang mga guro bago pa man magsimula ang pasukan October 5 noong nakaraang taon. Kasi in terms of extra pay, I think teachers are well compensated naman sa mga trabaho na ginagawa namin dito. More so that they are not compelled to come to school. I am just talking in behalf of Caba National High School, ha? I don't know to the other schools. Dagdag pa niya, ang lahat ng mga ginagawa ng mga guro ay hindi lamang para sa sahod kundi para sa ikabubuti ng mga estudyante. Ayon naman sa ACT, aantayin nila ang pangako ng DepEd hanggang bukas. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita, magkita-kita mga ka-Rangers bukas para sa makaganapan dito sa Luzon, Cordillera, buong Pilipinas at buong mundo. Ito pa rin ang tambalang magbibigay good vibes at nag-uumapaw. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan.